Baho kasakwahan ninyong laman niya. Ah! Hindi rin eh. Gusto ko dila. Pero, oh guys, welcome back to my channel. Halang siya. Naalay ko! Hi! Pero, oh guys, welcome back to my channel. Ako at saka si Tiny nandito. Baho. Kayo. Hey guys, it's me, Glynmanggaron, and welcome back to my channel. And for today's video, maggagawa ko ng sarili kong Dynamite! Yes girl, may kambal po akong kapatid and yung isa ay nawala. Di po namin mahanap yung isa, yung malakas kumain. Pero ngayon, nahanap namin yung kambal niya and nakakatakot. Mas sobra siyang kumain. Ito po siya, ipapakilala ko na po sa inyo. Kapatid ko, nawawala kong kapatid, si Alengkok. Siya po si Alengkok. Oh, hi. Wait a minute. Who are you? Kumusta ka lang, Alengkok? Tcharing! Yan po yung kapatid ko, si Alengkok. And nawala po yung kapatid niyang isa, yung hair. And nakita po namin yung kambal niya. Hindi ko mahanap yung isa kong kapatid. Nahanap ko naman si Alengkok. Say hi to my vlog, Alengkok! Hi, I'm Alengkok. Gago! Dali, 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 dali! Ano ang pangalan mo? Alengkok. Ilang taon ka na, Alengkok? At saan ka namin nahanap? Edad ko is 20 years old na po siya. Mas matanda pa po siya sa akin. Joke. Pagkita ka muna sa camera, Alengkok. Ang ganda ni Alengkok, di ba? Talikod. May layers po siya sa likod. Dito po yung first layer, second layer, third layer, and fourth layer. Alam niyo naman po, mahirap na ngayon yung buhok natin ngayon. Kailangan dapat ng mga layers, di ba? Gusto niyo magpagupit? Sabihin niyo lang yung papa ko. Free na free. And today, ang gagawin ko ay pinaka-the best na Dynamite. The COVID. Char. Yeah, first is tinanggal namin yung laman niya. Ayan, natanggal yung iba. Tatanggalin yung laman. Tatanggalin yung laman. Tatanggalin na rin namin yung laman niya. ah! Ito, flour. Cornstarch flour. I-slice na lang po yung yung onion tsaka yung garlic. Ilalagay namin kasi may onion. May sugar na, may salt. Nadaga na. Okay, ito na magluto. Yan. Nalagay na. And pinaka-the best is mozzarella para ayoko daga nagtubig. I know. So, hawakan mo yung mag-vlog ka, mag-take over. Yan. Ano gawin? Gawin mo, kumain lang. Video ka. Ang cute talaga ng Alengkok namin. Di na po namin mahanap si Alex, kaya, ayan, hanap po namin yung kambal niya. Ang ganda. Yes. Ako? Yan. Ako si Alengkok. Yes. Ayan. Yan. Ako si Alengkok. Nice. So ito guys, ito yung mga ingredients na gagawin namin sa
hotdog. Tapos ito, flour mixture, may egg na, tsaka onions and garlic. And oil, syempre. So, una natin gawin. And syempre guys, before tayo mag-start, dapat maghugas ng kamay. And tapos ako maghugas ng kamay. And ang una natin gawin, lagyan natin ng cheese. First is, lagyan natin ng cheese. Lang. So, ayan, una natin gawin. Lagyan natin yung cheese. Lagyan na ba ito? Lagyan na ito. Lagyan sa cheese. And hotdog. Hotdog. Di ba fit? So, ayan. Tada! Lagyan natin dito. Para mas fit na. And breadcrumbs. So, ayan. Tada! Guys, tignan natin kung ano ba, mainit. Siyempre, ilagay mo yung kamay mo doon para feel mo yung init. Joke. Bawal din eh. Gago! Malaman mo kung mainit ha ba? Isa lang. Isa lang? Maliit, yung maliit. Ito. Sige, try mo daw. Sige, yung ano, maliit, lagay mo muna. Let's find out. Ay, wala dahil. Siyempre, pati yung to ilagay mo. Ay, hindi pala. Ha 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 ha. Hotdog. Siyempre, pantayin. Siyempre, pantayin. Huwag ipagpilit yung sarili mo kung ayaw na sa'yo. Huwag kang maglolo ko. Huwag kang maglolo ko. Huwag niyong ipagsiksikan yung sarili niyo kung ayaw niya talaga sa'yo. Anong connect? Dito. Huwag niyo pagsiksikan kung hindi ka siya. Oo. Bakit parang natunog na? Ah! Wow! Ang sarap! Lapat. Wala pa. Paano ang puso? Ay, happy lang ko.
product ng Dynamite. Sariling version ko. Ito yung isa. Let's see. Wow! So this is the inside. Tingnan nyo. Tingnan natin. Tikman na. Siyempre, ako nagluto. Masarap. Tingnan nyo yung cheese. Lumabas. May natira kayong mga hotdogs or cheese, tsaka yung flour na mixture. Gawa kayo nito. Saka ko nagawa. Cheese na lahat mo. Medyo So, ayun lang guys. Naubos na namin. So, ayun lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa vlog na to. And, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe. And sana tulungan niyo ako makareach ng 2K subscribers! And don't forget to subscribe, click the notification bell for updated kayo sa mga next vlog ko. And comment down below kung ano pang gusto niyong gagawin ko. So, yun lang guys. Sana nagustuhan niyo itong sana nagustuhan niyo itong video na to. Bye! Mwah! Off.